it guys, gagawa tayo guys ng mais cake. Ayan po guys. Ayan. So, gagamit tayo ng mais guys. Tapos, cornstarch. Tapos, harina. Tsaka, bitlog at saka tsaka star margarine. So guys, ang gagawin ko sa mais guys, ito. Ito yung aking gagawin sa mais. So, ang gagawin ko guys, gagawin ko ng mais para Lalagay lang po natin yung mais. Yung mais naman. Lalagay lang natin para patanggalin natin. So ito na guys, yung mais. Apat na yung ginawa ko. Hiniwa ko siya, tapos ibibili natin dyan. Tapos guys, ito naman yung natira. Nalagay tayo mamaya ng topping sa ibabaw. So ngayon guys, itataka tayo na. Itatakabi natin ito. Itatakabi natin. So, ibibili natin ito guys. Nagamit tayo nito guys, para maglaman. So, iwasan lang natin ito guys kasi hindi naman siya marinig, pero iwasan lang natin siya. Ingat lang sa blade na ito guys kasi guys. So, ilagay lang natin dito. Tapos, ilalagay ko na ito siya dito. So, guys. Tabi lang naman ito. So, ano yung guys? So, ayun, tapos na guys. So, ito na siya. Ayan, bibig na siya. Tapos, ililipat na natin ito guys. Para maganda siya. So, ililipat natin. Ito yung pinagagawin natin dito. Guys, ito na siya. Bali, apat na mais ko ito guys. So, ito na siya. Ang bango na guys. Maganda nga yung mag-vlog guys kasi walang ingay. Pag sa araw kasi, maraming jeep na parada dito sa amin. Tapat. So, sa gabi ko lang natin.
So yun guys, maganda po itong bilingan na to guys. Ayan, mura lang po itong, bili ko lang po itong 300 plus, naka-promo po siya. Kahit anong ibili mo dito pwede guys, baboy or ano, kahit anong pwede. Maganda po itong bilingan na to guys. Gagamit tayo ng pangsukat guys, ito. Load. Tapos guys, susukat tayo ng ito guys. Bali sa cornstarch, isang takal lang na, ang takal na to ay 250 ml po. Bali isa lang. So kunin na natin. Kasi hindi siya. Buksan natin. Yan. Kailangan natin salain siya guys. Kailangan natin siyang salain. Yan guys. Isang takal na 250 ml po. So, lagyan natin. So, sasalain lang natin guys para makagaling pagkabuo. Okay. Ayan siya. So, sulit na natin ito. Ayan. Susulit na ito. Tapos na tayo dito. Tapos dito sa cornstarch, ay sa harina. Sa harina po, bali dalawa ang kukunin natin guys. So, kailangan sukat na sukat lang guys. Yan. Ayan guys. Tapos salain siya. Salain din natin. Ayan, na po. So, dyan lang muna to. Kasi gagamitin pa natin ito. Mix lang natin. Ayan, mix natin. Tapos guys, gagamit tayo ng condensed. 160 ml po ang gagamitin natin condensed. Okay, bubuksan. So, ilalagay na natin siya dito. Ayan. Tapos guys, lagyan lang natin ito ng tubig. Lagyan lang natin siya ng tubig para matanggal ko yan. Matitira ko. Para isa yan. So, lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Buksan lang natin. Mix natin siya. Lalagyan natin siya ng baking soda, tapos baking powder. Okay. Baking soda, baking powder. So ngayon, lalagyan natin tag-isang kutsara. Ang gagamitin natin 5 ml po. So ito muna. Ayan guys. Ganyan lang po. Salain natin guys. Ayan. So ngayon, ito naman yung isa. Itong isa, baking soda. So, 1/2 po ang ilalagay natin. 1/2 po. So, ayan tayo na. So, ito guys, salain natin. Ayan. Ito yung tayo dyan. So, salain natin para matanggal yung kanyang bubo. So, pagkatanggal, ano lang natin para
flavor siya. Ayan. So, ayan na guys. So, mix ulit natin guys. Tapos guys, lalagyan natin ng itlog. Bali, dalawang itlog po ang lalagyan natin. Bali, large po ang itlog. So, mix ulit natin guys. Gagamitan natin ng extra margarine. 1/4 lang po yung extra margarine. So, i-init muna natin kasi lagyan natin. Tapos yun guys, ilagyan natin doon. Ilagyan natin siya. Tapos nalagyan natin siya ng salt. Ang salt niya, ito lang. 12 ml. 12 ml lang po yung salt. Ayan guys, 12 ml. Ayan. Ang balance lang yun. No, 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 no. Tapos guys, talagyan natin siya ng 250 ml. Kaya na guys, ilalagay na natin siya. So, lagyan natin siya ng dairy cream. Para hindi gulito. So, Ginagawa mo. Ginagawa mo. So, ayan. Masarap siya. Mas masarap siya kasi sa banana cake.
Ito mais cake. Malambot ha. Maharap. Saka tayo guys. So, ito na. Sarap siya. Sarap. Ito siya guys eh. Tingnan. Sarap-sarap yun. So, okay pa na siya yung guys. Kung hindi pa ito na-try nyo guys, masarap siya. Kainit ah. Yan. Mahap na. Ang ating mais cake. Show na lang. Lapitan lang guys. Masarap na guys. Okay guys. At hanggang dito na lang yung ating vlog. Please pakisubscribe ng aking channel. Pakipindot na yung notification para updated kayo sa mga video na i-upload ko guys. Thank you for watching guys. Stay humble and God bless everyone. Good night.